guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, i-review natin ang RyxSkincerity Beautiful Starter Kit. So eto nga guys, so meron tayo itong starter kit ng RyxSkincerity. So kasi guys, gusto ko, kasi nakikita nyo ba yan? Yung dark spots ko, gusto kong maalis yan. So, matagal ko na itong nakikita sa Shopee and sa Instagram. Then, mukhang maganda yung effect niya. And first time kong gagamit ng rejuvenating set. So, ano nga bang laman netong ating starter kit? So, meron siyang facial wash. Yan. Ayaw mag-focus. Facial wash. Meron din siyang toner. Ma-open. Yan. Ito yung toner. Kung di ayaw mag-focus. Focus. Ayan. Toner. Then, meron siyang serum and meron siyang sunscreen. So, ano nga ba ang rejuvenating set? Ang rejuvenating is combine daw siya ng whitening, anti-aging, and anti-acne design para ma-achieve ang brighter and younger looking skin. Now, it helps daw to diminish imperfections by gently peeling away yung skin's top layers or yung mga dead skin cells natin. So, perfect gamitin ang rejuvenating set. Mas recommended ko siya for pag tag-ulan kasi hindi mainit. Hindi yung maano yung skin natin masusunog, ganon. Kaya yun, nag-decide din ako mag-rejuvenate ng skin ngayong tag-ulan. So, mga 4 days na ba? Siguro mga 5 days or 6 days na akong gumagamit ng set na to. Ang napansin ko lang sa toner, etong toner. Ay, wait. Ito palang toner yan. Compare dun sa pink na toner ng RyxSkincerity, medyo mas konting mahapdi siya. Mahapdi siya konti pag nilagay. O baka kasi manipis lang yung mukha ko. Yung skin sa face ko. Unlike dun sa isa, wait, kukunin ko yung pink. Unlike dito, yan, uubos na siya. Dito sa deep cleansing water, mas mild tong deep cleansing water kaysa dito sa rejuvenating toner. Ang liwanag kasi. Yan. So, yun lang masasabi ko. Medyo mahapdi ng konti ito. Kasi nga siguro may peeling, may nagpipeel siya. Pero sa akin wala pa namang micro peeling na nagaganap. So, nag-toner na kasi ako, mga beshi. So, ang gagawin na lang natin ngayon, magsi-serum na lang tayo since daytime naman ngayon. Serum and sunscreen bago lumabas ng bahay. Ayan. Pero ang ganda ng serum nila. Ayan, pinay ako mapapansin. Para kang naka-glass skin. First time ko lang talagang gumamit ng rejuvenating set. Kaya medyo hesitant din akong gumamit kasi yun nga, hindi ako sanay. O, diba? Ang ganda nung nila, yung rejuvenating serum kasi na-absorb siya kaagad nung skin. Hindi siya malagkit. Unlike sa ibang serum na nagamit ko. Pero nakagamit na rin ako ng ibang serum. Yung rejuvenating set lang talaga. First time kong gumamit ngayon. Pero yung serum, yun, nakagamit na ako nun. Yung nagamit ko serum ng Olay yun. And after natin maglagay ng serum, yan, nalagay na tayo na. Ito talaga favorite ko. Sunscreen. Wala kasi yung mga bata. Sa labas sila. Kaya nakapag-vlog tayo ngayon. Aray.
ano din, sunscreen nila, hindi rin malagkat. O, diba? Wala yung mga aking chikiting patrol. So, comment down below mga beshi kung ano pa yung mga gusto nyong i-review natin. So, anyway pala, yung ating rejuvenating set. So, nabili ko siya sa shop. Ay, hindi pala. Dun sa seller, sa reseller ng RyxSkincerity. Kung maalala kung 380 or 390, basta mga ganun. So, yun. Ayan siya. So, yung facial wash, ito. Wait, titingnan natin kung ano nakalagay. Ito yung facial wash, 60 ml. Ay, ayaw makita. Ayaw niya mag-post. 60 ml siya. Then, after natin mag-facial wash, yun nga, magto-toner tayo. 60 ml din yung toner. Yan. Toner, yan. Then, yung ating serum, 30 ml. At yung ating sunscreen, 20 ml. So, sulit siya guys. Kasi, 350 siya. And maganda yung effect ko. Kita nyo ba? Diba? So, yun nga pala guys. Nakalimutan ko. Sana naman no, lagyan nila ng night cream yung RyxSkincerity rejuvenating set nila. Mas maganda kasing partneran yung serum ng isang night cream. Since may day cream na sila, okay yun. Then, sana lagyan na lang nila ng night cream para mas mapabilis yung anti-aging process ng skin natin or whitening, ganun. Mas maganda kasi talaga may night cream. So, yun lang yung suggestion ko. And, yung mga napansin ko. Yun. Yung sa toner, medyo, yun. Mahapde ng konti. Tsaka, lalo na dito, pag dito ko naglalagay, maano sakit sa mata. Yun lang. So, yun nga, guys. So, yun, guys. Sana mag-subscribe kayo and please comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong i-review natin. And thank you guys for watching and bye!